Ayun mga boss, meron akong Toyota Wigo. Umuusok tong ignition coil, umiinit dito sa cylinder number 3. Tapos may may fault code na misfire na cylinder number 2. Chinek namin yung wiring ng injector, coil. Okay naman. Wala namang putol. So ngayon nag-test ako ng ignition, kaya ito umusok, nangamoy. Habang naka-on siya, ito nangamoy, uminit. Tapos nag-test tayo ng voltahe rito dito sa ignition coil niya. I-on ko lang ignition mga boss. Oo. Ito lapit manis. Ito ground. Ito positive. Yung gitna may voltahe rin siyang positive 3.4. Pero itong number 1 wala yung gitna. Tapos itong number 2 meron siyang nare-read na voltahe na 0.7. Kaya ito nawala na ng kuryente yung dalawang coil. Ito lang number 1 ang gumagana, itong dalawa wala. Ayun mga boss, andito na yung computer box ng Toyota Wigo natin na nagka-problema yung sa ignition coil driver, no. So ang nangyari kasi dito mga boss, bago dinala sa atin, naka-check engine itong Wigo. Pag-scan natin, meron siyang misfire cylinder number 2. Nag-check tayo ng fuel injector, yung wiring or harness, kasi ito yung kadalasan sa Wigo issue na napuputo lagi yung socket ng injector. Yun, chinek namin, wala naman. Kaya dito kami nag-check ulit sa ignition coil at spark plug. Ngayon, chinek ko yung ignition coil ng number 2, nilipat ko sa number 3 para malaman ko kung may problema talaga yung ignition coil. Nung sinwitch ko yung number 2 na coil sa number 3, bigla na lang umiinit yung ignition coil dito sa number 3. Parang nangamoy. Tapos nung pinaandar, nawala na kagad ng kuryente yung dalawa, yung 2 and 3. Kaya pina-check ko yung ECU nito ng Wigo. Dito nga may problema yung ignition coil driver natin. Ito ni-repair na mga boss. Iti-testing natin. Titingnan natin kung walang voltahe na dito sa gitna na pin ng socket ng ignition coil. Kasi dapat ang positive dito sa gilid, saka isang ground dito rin sa isang gilid sa kanan. Yung gitna dapat wala tayong nasusukat na voltahe rito. Ngayon papasalpak natin to. Titingnan natin. Okay, salpak ko na doon. Sinasalpak na natin mga boss. Tapos bago natin paandarin, sasalangan muna natin ng tester, no, mga bossing. Dati kasi may 0.7 dito, positive sa gitna. Ito naman 3.2 volt itong number 3 na nasusukat natin. Dapat wala po yun mga boss. Dapat ang may supply lang dito ng kuryente pag naka-on ng ignition. Ito, bawat gilid lang. Yan, positive tsaka negative. Dapat tong gitna wala. Ito yung pinaka-signal niya. Puntang ECU. So pagka nagkaroon yan, patay na. Yan. ECU talaga ang may problema. Kaya pina-check agad natin kasi ang hirap maghanap ng isang buong ECU nitong Wigo na ganito. Yung marami yung push start, pero itong mga bisusi wala gaano mga boss, kaya pina-repair natin. Quality rin naman yung nagre-repair sa atin ito. Kaya pina-repair na natin. Ayan, recommended pa. Papalitan na siya natin ng 3 bagong ignition coil, no? Kasi maaring kaya nasisira yon yung ECU natin dahil grounded yung ating ignition coil. Kaya papalitan na rin natin ng 3 ignition coil na bago. Kinakabit na mga boss. Titingnan natin kung hindi namamayo. Kasi kaya dinala sa atin dito tong Wigo, lagi naka-check engine. Minsan naman nawawala na rin siya ng hatak,
nawawala rin yung eco mode. So kaya pina-scan sa atin yun, chinek nga natin, injector, okay naman. Sinunod natin yung coil. Nung pag-check natin ng coil, dito na nagka-problema talaga. So nawala na talaga ng kuryente yung dalawang ignition coil. Yung one na lang natira. Bauti nakaabot pa dito. Dito na talaga na tiyempo sa shop natin. Pasok. Galing pang Maynila to si sir. Okay. Nakakabit na yung battery natin mga boss. Nakauna ba yung ignition? Yung mga ignition. Lapit na ba? Dati may nasusukat tayo ritong positive sa gitna. Dapat wala. Ayun na. Kabit na yung tester natin. Oh, ayan oh, mga boss. Dapat ganyan. Dati may 3.2 akong positive na nasusukat dito. Dapat ang positive dito lang. Tapos ito ground. Dapat ito wala kang masusukat diyan. Ito yung ano, signal papuntang ECU. Okay? Ito nasukat ko sa gitna nito 0.7. Ngayon wala siya. Wala siya. Good na to. Maring aandar na to ng matino. Itong number 1 wala din. Itong number 1 ng matino na dati na bago nating galasin. Pero ito talagang Buti, di pumalit. oo, buti hindi rin pumalya to. Hindi na andar talaga. Buti, di lumipat sa one. Buhay tagas, oh. So ngayon mga boss, palitan na natin ng bagong ignition coil kasi palitan mo na doon ng bagong ignition coil. Ito bago na to. Para hindi tayo magka-problema na. Tapos i-start na natin yan. Mga bossing. May pagka-grounded din kasi yung ignition coil natin. Yan din yung isa sa sisira sa ating computer box mga boss. Ayun yung isa. Kaya palit na talaga yan. Tapos scan na natin to pagka napaandar na natin. Dati sobrang palag. Sinwitch ko lang yung number to dito na coil para i-scan ko ulit kung lilipat yung code. Ang nangyari pag switch ko, paglipat ko rito, pag on ng ignition, uminit tong ignition coil mga boss. Nangamoy. Kaya wala, dali-dali kong tinanggal kagad yung sakit. Kala ko nga may grounded dito sa harness wiring, kaya chinek namin. Yun, wala naman kami nakita, kaya sinunod namin yung ECU baklasin at pina-check natin sa ating technician na nagre-repair ng mga ECU. Yung nga sinabi sa atin, may problem na talaga yung ignition coil driver nung ECU. Kaya nagkaganon siya, umiinit yung coil natin. Kaya advice din sa atin, wag na nating ibalik yung mga lumang ignition coil, palitan na ng panibago. Kasi once na grounded din to or shorted yung coil natin, yan din yung magkukos ng sira ulit doon sa ating ECU or computer box. Kaya pinalitan na natin ngayon. Okay? Start na natin to. Boss, ready na? Ready na. Ready na. Tingnan natin kung na-check engine. Saan ang susi? Puti, hindi nag-lock. Yan, dati naka-check engine. Ang code ay misfire. Ay, nako. Talagang dito na sa atin inaabot. At muna, start natin. One click. Ngayon, i-erase natin yung ano nito. Yung i-ano mo nga yung check engine. I-scan mo ulit. Scan natin. Scan. Ngayon mga boss, i-road test na natin tong ating Toyota Wigo. Titingnan natin kung wala na bang palya ito nang matapos i-repair yung kanyang computer box. Jojo Gar TV, Jojo Garage, Las Piñas represent. Yeah.
Sa kalsada nagsimula ang pangarap kong dala, kamera at makina sabay kong minahal. Ako si Jojo Gar TV, vlogger na tunay sa paggawa ng sasakyan. Kalidad ay alay, bawat piyesa at makina aking inaayos. Sa sipag at tiyaga pangarap ay naabot, hindi sumusuko kahit mahirap ang daan. Basta para sa pamilya at sa kinabukasan. Kapag may problema ang sasakyan mo, isang tawag lang, handa kami rito. Serbisyong tapat at maaasahan. Sa Jojo Garage walang iiwanan. Jojo Garage, maaasahan mo automotive service na siguradong totoo. Mula tunak hanggang makina'y ayusin, serbisyong solid, walang bibiguin. Jojo Gar TV, sa vlog ay astig, sa bawat content tunay at mabilis. Pagdating sa kotse walang atrasan, Jojo Garage ang inyong takbuhan. Sa bawat customer na aming natutulungan, lalong lumalakas ang aming samahan. Hindi lang negosyo Aircon. Para Tingnan natin kung lalabas. Dapat lalabas yung eco mode. Ay, tama kimutila. uy, si Crash. Ayun, dito na, lumalabas na. Alright. Okay. Okay na. Very good na to. Sumi. Yan, dati kasi ayaw lumabas yan mga bossing. Kaya pag hindi lumabas yung eco mode, yun, low power, malakas sa gas. Ang nangyayari dyan. Kaya mag seatbelt muna tayo. Seatbelt mo ako yun. Baka sabihin ng ano natin, nag-road test ka, wala kang seatbelt. Yan, ayos na to. Kung hindi tumunog eh, hindi mapansin. Ayan mga boss. Yan yung binabantayan namin, yung eco mode na yan. Yung eco na yan. Yung eco. Kasi pag dati kasi ayaw lumabas yan mga bossing. Kaya nagrereklamo si sir na sobrang lakas sa gas. Tapos nagkakaroon din siya ng low power. Yan, okay na siya. Goods na siya. Yun pala yung isang tinicheck doon na. Alam ko na. Mayroon tayong tester, alaw na niya. No? Once na nagka-ground yung gitna, Matik na. matik na. At saka yung kanina. May kaya kayo ng idea, no? Idea na yan. Sabi pa yung may-ari kanina, dito ko lang din na. Sa iba eh, ula-ulaan lang. Yan na naman si ano. Kaya yun na naman ang kasama natin. Ayan. Di ba? Si Kanyabing James. Ay. Road test na naman tayo mga boss. Kasi mayroon akong tinrobol na ganito dati, boss. Oo. Sa kaibigan ko. Di ko pa kuha. Nakita ko yung harness ng ignition may putol. Oo. Akala ko yun na yun, pinalitan ko. Ay, Oo. pinahinan ko. Ganun pa rin. Ano pa rin, nag-check engine pa rin. Check engine pa rin. Karon, ECU pala. ngayon, alam mo na, ECU matik pala na. problema. No? Bininta niya na lang eh. Nagsawa na, bininta na lang. Buti ma-repair pa. Iba kasi palit na eh. Oo, palit. Mahal din pag nagpalit. Pinoprogram pa yan, Boss Jay. I-clothing pa. Ang repair kasi, may warranty naman. Yung aircon, no? Yun na, may eco-mode na eh. Iko na. Ayos na to. Parang mahugong lang yung gulong, boss. Baka Oo. sirang wheel bearing yan. Ayos na. Ay, nako. Kailangan lang din talaga mag-antay. Kasi order yung pyesa talaga nito sa computer box. In-order muna. Kayo na mag-rotis-rotis nito. Painit-initin nyo, ikot-ikot kayo dyan. Wala pa naman tayong kwan. Gawa. Jojo Gar TV, Jojo Garage, Las Piñas represent. Yeah. Jojo. Sige mga boss, ayan, paparontis ko na maigi sa aking mga kalyabe. Sabi ko, rontis muna nila ng gusto. Bago namin tawagan yung may-ari. Okay, kayo na mag-rontis kalyabe ha. Kami na. Sa akin, goods na to.